Zombie Apocalypse. Yes guys, ang magandang umaga po sa ating lahat. At bago po natin umpisahan itong race na to ay gusto kong kunin ang pagkakataon para magpasalamat sa ating Panginoon. Maraming salamat po Lord sa patuloy po na paggabay sa aming lahat na nandito. And nga guys, at for today's race ay road bike category po tayo. Meron po tayong 10 participants. So bali winner takes all na po sana itong gagawin nating race ngayon, pero nag-decide ang ating mga bikers na dalawa ang kukunin nating mananalo. So guys, mag-ingat po tayo sa ating pangarera at good luck sa mananalo. Salamat sa mga tropa na sumali sa race natin sa araw na to, mula sa tropang Bulinaw, mga tropang Sambales, tropang Igya, Dasol, at dito na sa atin sa Infanta guys. So maraming salamat sa inyo mga idol. Ayan nga guys, tapos na ang ating 800 meters na rolling start. Unang nag-attempt ng breakaway, Lawrence Celeste ng tropang Bulinaw. Mula sa peloton, Rainier Navarro ng tropang Iba Sambales ang humabol sa ating breakaway. First 3 kilometers na po tayo at papasok na tayo ng Makalang, ang unang barangay ng Dasol. Sa part na to, mga Kevin ng tropang Dasol ang bumabanat dito sa bandang harapan. May isa pang tropa ang sumunod sa likod at inabutan si Mac Kevin ng Dasol. Nasa Barangay Igya na po tayo at nasa 8 kilometers na rin ang natatakbo nitong ating mga tropa. Rainier Navarro naman ng Iba Sambales ang may dala ng peloton at hinahabol na yung dalawang breakaway sa harapan. Ayan nga guys, at inabutan na nila yung dalawa nating breakaway at kompleto na naman ang grupo. Boom! Manat na naman guys, mga Kevin ng tropang Dasol at sinundan siya ng peloton.
Yun nga guys, at malapit na tayo sa ikutan. Nasa 800 meters na lang. Gian Villanueva ng trupang San Narciso ang nag-attempt ng breakaway. Yun nga guys, at Gian Villanueva ng tropang Zambales ang unang umikot pabalik sa finish line. Sinundan naman siya ni Lawrence Celeste ng Bulinaw at Mac Kevin ng Dasol. Nakarating na rin ang ating peloton at papaikot na rin sila pabalik sa finish line. James Gantang ng tropang Bulinaw ang may dala ng ating peloton at mabilis nilang hinahabol yung tatlong nauna sa harapan. Magkasama pa rin itong dalawa nating tropa, Lawrence Celestin ng Bulinaw at Mac Kevin ng Dasol, at patuloy nilang hinahabol ang ating breakaway sa bandang harapan. Gian Villanueva ng tropang Zambales pa rin ang nangunguna sa ating race line. Sa part na to guys, pumilis yung takbuhan dito sa bandang likod at hinabol nila yung nasa harapan. Ayun nga guys, at nakalayo na ng tuluyan itong ating unang breakaway, Gian Villanueva. Mahabulan pa kaya siya ng peloton?
Sa part na to guys, hindi ko na kinat itong video para mapanood nating mabuti kung paano nila hinabol itong ating breakaway at kung gaano kabilis ang ating peloton dito sa bandang likod. Yun nga guys, at inabutan na itong ating breakaway at bumanat na naman itong ating tropa wearing jersey na Philippine Navy. Nga guys, after ng mahabang abulan, tatlong participants natin ang nakalayo sa ating peloton. Isang tropang Bulinaw, James Gantang, isang tropang Iba Zambales, Renier Navarro at isang tropang San Narciso, Gian Villanueva. Last 8 kilometers na lang at matatapos na itong ating karera.
Last 3 kilometers na lang ang natitira sa ating karera at malapit nang matapos itong ating tatlong breakaway. Parating na rin ang ating peloton sa pangunguna ni Mac Kevin ng Rasol at nasa 23 seconds ang kalamangan ng ating breakaway. Last 2 kilometers na lang tayo guys at matatapos na itong ating karera. Last 800 meters na lang. Okay, sa RB natin guys, dalawa lang ang mananalo. James Gantang ng Bulinaw. Winner takes all sana to, no? Kaso pumayag kayo sa dalawa. Yung 15 below. Rainier! Sino? Si Rainier na, si Rainier. Ay, maniwala natin. Okay, second. Idol, yung medal niya sa susunod na. Next year. Sige sa'yo, next year. Okay, congrats sa inyong dalawa. Thanks.